Tapos na tayo dito mga ka-heavy, abante tayo sa unahan. Tingnan muna natin. Ako kumukuha, di ba? Itong kurbada na ito mga ka-heavy. Ito na naman yung kukuhaan natin. Blind curve kasi. Lahat ng mga blind curve dito, kinukuhaan na namin. Pinapalaparan natin. Widening natin para pag lumiko yung mga motor, kahit yung mga sasakyan, malayo pa, kita na nila yung kita na nila yung kasalubong nila. Kaya ito na naman ang kukuhaan natin ngayon. Tingnan muna natin kung planuhin mga ka-heavy, planuhin natin kung anong gagawin natin dito para makuhaan natin tong kurbada na to. Siguro doon tayo mag-uumpisa. Doon yung may puno ng na yan, Jimilina. Kukuhaan lang siguro natin ng to, mga 3 metros o kulang pa 5. Dapat makamaluwag yung natin, kurbada. Kitang kita yung nila pag lumiko sila. Dito pa lang dapat nakikita mo na yung kasalubong mo eh. Kaya ito, kukuhaan natin to. Tingnan natin kung saan tayo magsisimula, saan yung truck lalagay natin. Siguro dito tayo magsisimula mga ka-heavy, dito, para dito rin yung truck natin. Kasi kung dito tayo, medyo delikado sa mga motor. Masikip, medyo masikip dito. Dito medyo maluwag, kaya dito tayo magsisimula. Guwapo kay Bio, di ba?
Kape. Ngapi mo? May kape rin sa bukid. Ay, tindahan. Layo kay tindahan rin. Bart, lapo. Kung nanay ba ako? Na. Kapag ining diri dapit sa may simento, ang diri sa may gilid nimo lalom kay magtakilid man ka. Okay, kargay sana. Uwi na tayo mga ka-RB, hindi pa natapos. Garain ng backhoe. Laki-laki pa yung kukuhain natin. Hindi pa na clear yung gilid. Andun na sila eh. Andito yung service ko, motor lang ako ngayon.